tumulong na mag-heal ang mga wounds natin. Hindi sa puso, sa skin lang ang usapan. Hey very fam! Welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, it's the time of the month again para sa ating monthly favorite. And meron tayong isang basket dito, medyo napadami lang ng konti. Medyo lang. So, kung gusto nyong malaman kung ano tong mga to guys, and kung ano yung mga naging favorite ko for the month of August, which is my birth month. Thank you nga pala sa mga bumati po sa akin. Please keep on watching. So, ito guys, simulan natin sa chocolate therapy na keratin. And meron akong review nito. Hindi ko alam kung nasali ko na ba tong favorite ko na to last month. Pero actually, last month ko pa talaga to na ginagamit. Trinay ko lang siya for a week. And then, nung nagustuhan ko, tinuloy-tuloy ko siya. This one is very soft talaga sa hair. And sobrang bango. Amoy chocolate yung hair mo. Kung gusto mong malaman yung buong thoughts ko about this product, I will put the link in the description box down below. Or dito na lang guys sa may icon dito sa taas. Pero sobrang nagustuhan ko talaga tong keratin na to guys. Sobrang hands down. Sobrang bango. Ang lambot talaga ng hair. And then, next naman guys, na ginamit ko for the month of August, nung pumunta akong SG, tsaka prior to that, actually, last month ko pa to ginagamit talaga. This is the Head and Shoulders na Lemon Fresh. Ito guys, ang alam ko, limited edition lang to. Parang nung summer lang nila ni-release ito and parang summer edition lang nila. Pero dito kasi sa grocery store dito sa amin guys, sobrang dami pa nila. Pero, sachet na lang siya. Wala akong mahanap na nakabote ganun. Gusto ko sana yung nakabote para yung madamihan na. So, sobrang dami kong binibiling ganito. Ang bango nito sa hair talaga guys. Tsaka fresh na fresh yung feeling kapag sa ulo mo na dun sa scalp mo, parang linis na linis niya, ganun. Ito naman guys, this is the Garnier Pure Active Anti-Acne White Acne and Oil Clearing Foam. Ito siya guys, parang fights 12 signs of acne daw siya. Ito guys yung ginamit ko pagkatapos kong mag-SG ng mga ilang araw kasi wala na akong facial wash kasi nga iniwan ko dun sa SG yung facial wash ko guys. So ito yung ginamit ko kasi nakita nyo naman sa mga vlogs ko guys, sobrang daming nagsitubuan. Meron ako dito, meron ako sa pisngi, ganyan. Sobrang ano mang nangyayari. Sabi ko yun pala before na kasi ako mag-mens noon, kaya ganun guys. Talagang nagkaka-breakout na ako. Medyo nakatulong naman siya sa pagpapalaganap. Hindi. Sa pagpapakonti, pagpapalaganap. Sa pagpapakonti ng pimples ko guys, medyo nag-ano naman sila, lumiit-liit naman sila. So, thank you. And ito guys, kakaiba, amoy herbs siya kasi meron siyang, kaya pala, with salicylic acid and herbal clear pala kasi siya. So, amoy dahon-dahon siya. So, yun lang yung ayaw ko dito, medyo amoy dahon siya. Pero, feeling fresh yung skin, tsaka malinis na malinis, squeaky clean talaga yung skin kapag ito yung gamit ko, guys. And then, guys, ito naman yung favorite ko na lotion. Hindi ko alam kung na-feature ko na to dati, pero ito yung lagi kong ginagamit, guys. Ngayon wala akong nire-review na para sa skin na lotion. So, ito naman, yung Flawlessly You na 2-in-1 na whitening lotion with green papaya and calamansi guys. Sobrang bango ng mga flawless ate na mga Flawlessly You na mga lotion guys. Sobrang gustong-gusto ko talaga. Actually, kahit gabi nag-lotion na ako kasi sobrang dami ko ng lotion. Meron pa yung lotion ko dyan mag-expire na sa December. So, kailangan ubusin na natin yung mga lotion natin na yan, guys. And gustong-gusto ko kasi talaga kapag na-moisturize talaga yung katawan ko, yung skin ko. Kasi yan, guys, yan yung sikreto sa mas matagal na pag-age ng skin natin. Aside from the vitamins and water, kailangan din ma-moisturize yung skin natin para hindi siya nagda-dry up. And then, meron din tayo dito guys, deodorant. Ito yung favorite ko na deodorant. Sobrang bango niya. And, yun, na hindi ako pinagpapawisan sa kilikili. Yun nga lang, mahirap matanggal to guys kapag kapag naligo. Yung kahit after mo nang maligo, parang amoy deodorant pa rin yung kilikili mo. So, talagang nag-scrub ako ng kilikili ko. Yun naman yung bright side nun guys. Kasi, dahil gustong matanggal yung mga chemicals or anything na grime from the deodorant, ayoko kasi yung amoy deodorant pa rin akong matutulog. Gusto ko yung talagang squeaky clean talaga yung katawan ko. Pag matutulog ako, yun, nag-scrub ako. Dahil dito, ang hirap niyang matanggal. So, bongga siya. Hindi tayo nangangamoy adobo, hindi tayo nagkakaroon ng basang kilikili.
And ito naman guys, this is the Maybelline Fit Me Concealer. Ito yung lagi kong pinifeature sa mga favorites ko guys. Kasi alam nyo naman, kapag nag-duty ka ng night shift, kailangan mo ng concealer kasi sobrang nangingitim talaga yung mga mata-mata natin. So kapag lalabas tayo, kapag nag-film, ganyan, kailangan talaga ng pang brighten up ng under eye natin kasi sobrang mangingitim talaga guys kapag walang tulog. So ito yung gustong gusto ko guys na concealer. This is the Fit Me Maybelline Concealer. And ito guys, yung kakatapos ko lang i-review, this is the Tint Me na Lip and Cheek Balm. Ito yung gustong gusto ko na shade nila guys. This is the Jazzy, which is really good. Ito talaga yung soft glide lang siya sa lips natin. And this one is the Heart. Ito yung sobrang nakakapagpa-fresh kasi yung kanyang shade is like that. Ayan, pink na pink talaga siya. Ito, pwede din siya kahit elementary, ganyan. Kasi lip balm lang naman to. And ito guys, yung si Jazzy, parang ang itim niya tingnan pag ganyan guys. Pero kapag ginanito mo na siya, swipe mo na dun sa skin, sobrang okay na okay siya. Red na red sa lips. So, ito yung dalawang nagustuhan ko sa line nila, which is, meron silang 4 na shades guys. Ilalagay ko na lang yung review ko in the description box down below if you wanna try this one out. Pero ito yung pinaka-favorite ko guys, kasi nung pumunta akong SG talaga, puro lip balms na lang yung ginagamit ko kasi gusto ko yung namo-moisturize yung lips ko and yung hindi lang skin natin ang binomoisturize natin. So, gustong-gusto ko yung lip balm guys. And speaking of moisturizer, ito naman guys, this is the Quick FX na tinted moisturizer naman guys. Ito yung ginamit ko ngayon and ito yung ginagamit ko ng mga previous kasi naubusan ako ng moisturizer ko. The downside lang kasi nito guys, wala siyang SPF, which can help sana para sa under the sun, lalo na pag naglalakad ako. Kaso ito naman yung gusto ko guys kasi kapag may mga dark spots ako kasi nga nagka-pimples ako nitong mga nakaraan. So hindi ako nagme-makeup. So ito lang yung ginagamit ko guys. This is the tinted moisturizer. Tapos moisturize lang tas pulbo na. Yun lang yung moisturizer ng tinted tapos pulbo and then lip balm, then good to go. Next naman dito guys is this. Favorite ko pa rin hanggang ngayon siya guys, and every day ko siyang ginagamit or every time na nagme-makeup ako guys, ito lang yung ginagamit ko. And tingnan nyo naman guys, yan pa lang ang nababawas hanggang ngayon sa natin, sa Precious Skincare Cosmetics na brow pomade. Gustong gusto ko talaga to guys kasi sobrang easy gawin ng kilay ko kapag ito yung ginagamit ko. Pero kapag yung mga powder, mga ganyan, mas mahirap kasi ito kasi guys, yung hair kasi ng brows ko talagang makapal siya or mahahaba siya, ganun. So, mas madali siyang inaayos kapag pomade yung gamit ko. Kaya, yan. Gustong-gusto ko talaga yan. And let me know down below, guys, kung gusto nyo makita kung paano ako magkilay para gawan natin ng short lang naman na video yung paggawa ng kilay natin. Kung kaya ng short. Kasi medyo matagal-tagal din siya. And then, last, guys, na makeup product natin is this one. This is the Everbilena na Glow Out Highlighter in Candlelight. Ito guys, lagi kong favorite to. Lagi kong nasasama sa favorite ko, diba guys? Kasi nga, tingnan nyo naman. Highlight is life. Ibang-iba kasi talaga kapag nakapag-highlight ka. Kasi parang may kapekehan yung pagkakaglow mo. Alam mo yun, yung hindi masyadong dull yung mukha mo. Kahit kasi naka-makeup ka, kapag wala kang highlighter, dull siya tingnan. So maganda siya guys kapag naka-highlighter. And this one is really affordable lang siya. Parang 200 plus lang siya kung hindi ako nagkakamali. And guys, ito na yung mga last na ipapakita ko sa inyo. Ito yung mga ginagamit ko guys na mga supplements or kailangan kasi natin kasi nga diba lagi ako nag-duty, ganyan. Para hindi tayo magkasakit. Lalo na ngayon sa hospital guys, sobrang punong-puno ng pasyente. And ayaw natin mahawa kasi may future pa tayo, girl. And ayaw natin mag-absent kasi wala tayong reliever. Ayan. So, kailangan talaga natin na uminom ng mga vitamins, guys. So, yung iniinom ko, guys, is just a generic vitamin C from Watson's, guys. Eto, meron na siyang 500 mg na tablet and meron siyang 100 tablets in one box and 100 something lang to guys. So if you will buy one box, makakakuha kayo ng discount nyo na 20 or 40 pesos kapag one box na siya. And ang ginagawa ko kasi guys, 2 times a day ko siya tinitake. So 500 mg in the morning and 500 mg in the evening. Yun guys. Kasi ang vitamin C is just water soluble. So magandang hindi nyo pagsabayin yung 1000 mg. Kasi iiihin nyo lang din naman yan.
yung excess niya na hindi na ma-metabolize ganyan. Basta hindi na ma-absorb ng katawan, iihilang natin yan. So, maganda 500 mg in the morning and in the evening din, guys. Kasi to guys, nakakatulong din siya sa pag-glow ng skin. And kung may mga pimples kayo, nakakatulong din siya para mag-heal sila ng mas mabilis. Kasi ang vitamin C, guys, ang effect talaga niyan sa skin natin is magpaganda ng skin and tumulong na mag-heal ang mga wounds natin. Hindi sa puso, sa skin lang ang usapan. Next naman, guys, is this Pro Life Vitamin E, guys. Eto, guys, nakita ko po siya kay Sis Jen sa Precious Skincare Cosmetics. So, sabi ko, sis, pabili ako. So, sa kanya ko laging bumibili nito. And yung girlfriend ng kapatid ko, si Jonah, nagpapasabay na din siya. Tas, yun, guys, pasabay na lang din ng pasabay. So, eto talaga, guys, twice a day ko din siya tinitake. 1 in the morning and 1 in the evening. This is 400 IU. Eh, yung MARINA kasi, guys, 400 IU is 300 plus. Ganon. Dito, mas mura lang. Parang less than 200 lang ata kung hindi ako nagkakamali. Ganon yung price nito, guys. So, eto, maganda na siya na pang supplement sa vitamin E. And maganda siya, guys, kasi nakaka-glow din siya ng skin. So, kailangan talaga meron kang vitamin E, vitamin C para bongga na ang skin. And last dito sa favorites natin, guys, ito yung ongoing na i-review ko siya. Siguro gagawan ko na to ng review bukas para sa mga final thoughts ko, guys. And wala na halos laman. Ilan na lang to? 1, 2, 3. Yan. Yan na lang yung laman niya, guys. This is the Glutaredox na meron siyang buccal. Ayan. Yung pronunciation para na yun. Sinearch ko pa kung anong pronunciation niya na. It's buccal. Ayan. Buccal. Whatever. Pero nakasanayan ko kasi, buccal or buccal. Ganun. So, 30 tablets siya. Yung nag-email sa akin nito, guys, is sabi, sublingual daw. Sabi ko, uy, bago yan. Bago yung, yung gluta na yan, sublingual. Kasi, di ba yung nakasanayan natin is the injection, tsaka yung oral, yung IV and oral. And ito, guys, is para siyang yung mga pampababa ng BP na ilalagay siya sa ilalim ng dila. So, abangan nyo, guys, yung review ko about this product. Siguro after 2 days after this August favorites, magagawa na natin yung review natin, guys. And wala. Sasabihin ko na. Basta, favorite ko siya. So, kung included siya sa favorite ko, guys, you know na kung ano yung verdict ko sa product na to kasi nasanay na siya sa favorites natin. So, yan lang, guys. Sobrang medyo lang. Medyo napadami ng products ngayon, guys. But I hope you still enjoyed watching this long video of mine. And if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and like this video. And huwag mo na rin kalimutan na i-share. And kung hindi ka pa nakapag-follow sa akin sa Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia. And guys, I'll talk to you on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heart beat, beat.